Hello guys, welcome back sa channel ko at gagawa tayo ng simple nail art. So yung mga gagamitin natin is Caronea. Ito yung base coat para ma-protect yung ating nails. And then gagamitin natin itong Sansa nail polish ruby red. And then ito at yung ating top coat na BYS gel like nail enamel. Yan, ito yung ating top coat. So itong apat ang gagamitin natin, and let's go ahead and get started. So nakalagay na ako ng nail hardener and base coat. Ito yun. So yan, para hindi yung mag-yellow yung nail. Yan, tapos let's use this. So simple lang, just natin siya. So ipipaint ko lang yung mga nails ko ng red, and then I'll get back to you. Yan, so tayin ko lang siyang matuyo. So meron siyang mga dyan, extra o lumampas siya. Yun this one. Meron siyang konting lampas-lampas, but we will clean it mamaya. So yan. Okay. Patutian ko lang siya. Okay, so natuyo na siya. Gagamitin na natin itong Wet n Wild na glitters. Maganda na siya actually kahit na yung yung red lang. Kaso lang para magkaroon siya ng sparkle, lagyan natin siya ng this one. So yan. And then, mag-start tayo dito. See? Oh, make difference. Pag natuyo to, it will be really nice. Yan siya, guys. Yan. So, we will let it dry. And then, pag nag-dry na siya, gamitin naman natin itong gel. Para ang gamit nito para hindi siya mag-chip agad, o hindi siya matanggal kaagad. Yan. So isisil niya yung nilagay natin na nail polish. So yan, nakita nyo, nag-shine siya. And we'll put this. So, this is it, guys. Ito na yung bago kong nail. So, red with a sparkle. Yan. Thank you very much, guys, for watching, and have a nice day.